And with this ECQ, sir, yung ano yung percentage of target natin? And at the same time, why just now? Why did we just think of implementing ECQ now? We are always data-driven. Ang criteria nga po natin for escalation primarily is healthcare utilization rate. At lumalabas po na ating healthcare utilization rate ay umabot po sa critical. Escalation primarily in Metro Manila utilization rate. In the at lumalabas po na ating healthcare utilization rate ay umabot po sa critical. Hindi primarily in Metro Manila sa National Capital Region. At lumalabas po na ating healthcare utilization rate ay umabot po sa isolation bed. Hindi primarily in Metro Manila sa National Capital Region. At lumalabas po na ating healthcare 73% utilized. So kaya po tayo nagsara is to make sure na ang kaso ay mapabagal, na hindi ma-overwhelm ang ating mga hospital, ang ating mga medical frontliners. At inaasahan po natin na gumagawa po rin po tayo ng mga karagdagang mga ICU bed capacities, no? Gaya ng 110 bed capacity for moderate and serious cases dyan po sa Quezon Institute, at yung mga additional ICU beds natin sa Lung Center, sa NKTI at sa East Avenue Medical Center. So it is so that we will not overwhelm our hospitals, and it also gives us an opportunity to build even more, no? Yung lahat po ng ating mga mega TTMFs, no, na naisara dahil nasira ng bagyo, kailangan po natin ng panahon na ayusin para yung mga hindi naman pong mga mild at seryosong kaso, yung mga mild lang at saka mga asymptomatic, doon na po pumunta sa TTMFs. At kanina po, sinabi ni Sec Villar, ilan doon sa rinarash na nilang repair ay yung Ninoy Aquino Stadium, yung, at saka yung Rizal Memorial Stadium. No? Yun po ang dahilan. Pero always data-driven po tayo. In the last meeting that we had, ang briefing po, hindi pa naman po umaabot sa critical ang ating healthcare utilization rate. And I guess I can also confirm that the numbers, the daily average rates and the 2-week average rates have exceeded 200%. So halos lahat po ng lugar sa Metro Manila ay either nasa red zone na or nasa critical level. Kaya nga po, it justifies yung higher quarantine classification. And sir, based on data and science, is 1 week enough, or is this still not final? 1 week will of course help. Pero wag mong kalimutan na we already have restrictions in place for the past week. So itong ECQ natin is for the second week of a 2-week period kung saan tayo po ay nag-impose na ng tighter restrictions. Malalaman lang po natin ang resulta sa ginawa natin itong 2 weeks na ito sa susunod na 2 weeks matapos po ang Easter Sunday. Sir, ito pong goal natin of intensified testing and isolation, how did the IATF discuss this? Is this realistic considering, sir, na ngayon parang nahihirapan na rin yung mga contact tracers natin? For example lang, sir, in one house, one person tests positive, lahat ng close contacts niya di kailangan to i-isolate. Aren't we running short of isolation facilities? Because I've been reading, sir, reports, for example, some LGUs like Makati saying na puno na yung isolation facilities nila within the LGUs, and nahihirapan din po sila to access isolation facilities within the national level. Totoo po yan, pero kaya nga po kinakailangan natin magsara sandali to enable the DPWH to build even more TTMFs. Ang balita po ay si Secretary Briones already agreed na gagamitin na naman po yung ilang mga eskwelahan natin para maging TTMF facilities. No? So ang solution po talaga, habang dumadaming kaso, damihan pa rin ang ating critical care beds, ang ating mga wards at mga TTMF facilities. Ang pakiusap lang po natin, kung kayo po ay mild or asymptomatic, wag na po kayo pumunta ng ospital para malimitahan natin yung mga pupunta sa ospital, yung mga kasong moderate at severe. Sir, last 2 questions. Yung flights po, paano po yun maaapektuhan with this ECQ, or international flights still allowed? Hayaan na po natin muna gumawa ng guidelines ang DOTR. Sir, regarding ayuda, I understand the economic managers will join your Monday briefing, but just an overview, sir, will businesses be included in the ayuda? Well, assistance po ang tinatawag natin ngayon dyan. No? There will be assistance given, but it will be given to individuals na hindi po nakapagtrabaho during this
1-week ECQ. All right, spokes. Thank you very much. Maraming salamat, Trish. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Opo, mula kay Tuesday New ng DCBB, yung daw pong training ng mga seaman, kung tuloy pa rin po ba? Ang alam ko po ngayon ay lahat po ay panandalian, tigil muna po. Kasi ang ating intensyon, wala talaga munang mass gathering po. So, kung po pwede po, tigil muna yan. No? Bagamat tignan po natin kung mayroong mga apila na isusumite sa IATF. Pero ito ay isang linggo lang naman po sa panahon ng Semana Santa na wala talagang trabaho pagdating po ng Huwebes at ng Biyernes. Tanong mula kay Henry Uri ng DCRH, ano po ang gagawin ng gobyerno sa mga pasyenteng hindi tinatanggap sa mga hospital dahil sa full capacity na sila? Tumawag po kayo sa One Hospital Command Center. No? At ito po yung responsibilidad talaga ng Hospital Command Center. Ang alam ko po, kung talagang punong-puno na po sa Metro Manila, rini-refer po natin sila sa mga ospital sa karatig na mga probinsya ng Metro Manila. Pero wag po kayo mag-alala, beginning April 1, meron na nga po tayong additional 110 bed capacity for moderate and severe cases dyan po sa Quezon Institute. Tanong niya kung nasagot niyo na po yung tanong niya about IATF expired ID kung i-honor pa rin. Tanong po ni Nympha Ravelo ng DCBB, wala bang warning ang mga mall or groceries? Dagsa ngayon ang mga tao, hindi ba dapat kinukontrol ang pinapapasok nila? Ay talaga naman po meron tayong mga guidelines pagdating sa social distancing. Kinakailangan po sundin na mga mall operators, supermarket, yung mga guidelines on social distancing and the wearing of masks and face shields. Opo, yung tanong ni Eileen Taliping ng Abante Tonight ay nasagot niyo na, Secretary, about sa ayuda na bibigay ng DSWD. Balik po muna sa inyo. Si Melo Acuña, please. Yeah, good evening, Secretary. I hope you're doing well. I just have several important points, Mr. Secretary. World Bank, in its report released this morning in Manila, said that only China and Vietnam ang magkakaroon ng V-shaped recovery. And that World Bank said any economic activity or recovery will hinge on the way governments control the virus. So, kung ganito po ang problema natin, kahit isang linggo na meron tayong GCQ, would it mean that economic recovery would take a much longer time for the Philippines? Hindi naman po siguro. Kasi nga po, sinempo na natin itong ating ECQ kasabay ng Semana Santa na traditionally, hindi naman talaga tayo nagtatrabaho. Miski yung mga negosyong bukas po ng Monday, Tuesday, Wednesday, alam natin marami nang nagli-leave dyan kasi ito yung traditional na nagbabakasyon ng mga Pilipino. No? So sa tingin ko po, bagamat it will have an effect, it will have a minimal effect po sa ating ekonomiya. At nakita nyo naman po, no? Lahat po ay ginagawa natin para buksan ang ekonomiya dahil alam natin na ang kasagutan sa kagutuman ay pagkakaroon ng trabaho. At alam niyo po, bago dumating itong new variant, si Presidente naman naniniwala na mga Pilipino ay pinag-iingatan ng kanilang mga buhay para po sila ay makapaghanap buhay. So wag po kayong magkaroon ng any doubts. The President appreciates po yung kooperasyon na pinapakita ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung pag-iingat nila sa kanilang mga buhay para makapaghanap buhay. Secretary, kausap ko po ang isang barangay chairman ng Pasay at nabanggit niya sa akin na mas makabubuti kung yung development fund na nakalaan para sa barangay ay ma-download na sa kanila upang matulungan yung kanilang mga kabarangay na walang pagkukunan lalo pa at mayroong mga granular lockdowns at hindi nakakalabas ang mga tao, pati raw po pagkain nasasagot nila. Baka raw po pwede ito. Hindi naman siya mabibigo pero hayaan po natin na masapinal itong issue ng ayuda. Ang inaantay ko lang po ay hanggang Lunes. Mabuti po kung ganun. Meron pa po bang sapat na salapi ang DSWD para i-download sa local government units at matugunan ang pangangailangan ng mga bayan at lungsod? Hindi lang naman po sa DSWD manggagaling yung assistance na yan. No? Ang pangako po ni Secretary Wendell Lavisado kanina ay ngayong araw na ito, masasapinal kung saan natin kukunin yung ibibigay nating assistance sa ating mga kababayan.
I'm sure he has submitted Pahab- already his recommendations to the President by now. Kaya pahabol lamang po, umiiyak din yung mga taxi driver dahil hindi na raw sila makatugon sa boundary, may ganito pang problema. Pwede raw po kayang ipangutang na muna yung ibibigay na ayuda ng pamahalaan sa kanila. Hindi ko po alam kung meron magpapautang sa kanila, no? Pero kasama na po ang mga taxi drivers sa inaasahan nating makakuha ng hindi po ayuda. Ang tawag ay assistance. Assistance po. Opo. Maraming salamat po, Secretary. Salamat, Thank you. Melo. Maraming salamat. Happy weekend. Melo. Happy weekend. Back to Yusek Roque, please. Opo, tanong ni Kylie Atienza ng Business World, can't we handle longer lockdowns? What does the 7-day lockdown say about our economy? Well, kasi nga po, nagkaroon na tayo ng additional restrictions na tumagal na 1 linggo. So, kukumpletuhan lang po natin ng 1 linggong ECQ. So, yun po yung rationale behind the 7 days. Opo. From Bernard Ver ng RMN News, paano daw po yung pagkontrol sa mga simbahan? Yung iba ayaw daw po makinig sa gobyerno. Dati po yun bago tayo mag-ECQ. Iba na po ngayon. Dati kasi ang pinoprohibit lang natin yung pagbabiyahe sa labas ng bubble area. Ngayon po, lahat ng tao dapat manatili sa kanilang mga tahanan. Opo, clarification daw po, yun daw po bang PWD same as A2 with seniors or A3 with comorbidities with vaccine lineup? Ang alam ko po, A3, kasi ako nga po nagtanong ako sa aking mayor, no, yung aming ID sa syudad namin, walang nakalistang comorbidity. Dahil mababakunahan ng mga may comorbidities, ang tanong ko, paano po kami magre-rehistro? Ang sagot po sa akin ng aking mayor, and thank you to Mayor Joy Belmonte, kinakailangan kumuha daw ako ng PW, Persons with Disability Card, at doon ang ilagay ang lahat ng mga impormasyon. So, persons with disabilities can fall under A3, pero hindi po lahat ng comorbidities ng disabilities can be considered as comorbidities. Meron po tayong listahan na ginawa ang DOH. From Karen Villanda ng PTV, hindi ba mawawala ang provincial buses at sino lang po ang makakalabas ng Metro Manila? Siyempre po, posible na mawala po yan sa ngayon dahil nga po linilimitahan natin ang pagbabiyahe. Pero antayin po natin ang final guidelines sa Lunes din na ipalalabas po ng ating DOTR. Opo, may mga pagtatanong lang din from Joey Giles ng PTV, yung will members of the media be exempted from movement restrictions in pursuit of their professions? And for private workers in the affected sectors such as tourism sector, will there be work from Monday to Wednesday? Well, doon po sa media, wala po silang restriction. Bagamat lahat ng media companies po, 50% work capacity. Yan ang po'y nangyayari na kasi dito nga sa ating Malacanang press corps, wala naman pong physically present. Lahat tayo ay online. Pagdating naman po dun sa mga industries, yung mga industries po talaga natin, nabawasan kung sino ang po pwedeng mag-operate. Ito po ay mga essential, ito po ay mga export-oriented industries, ito po ay mga BPOs, no? At karamihan ng industriya, isasara po natin para nga po mapigilan ang pagkakalat ng COVID-19. Okay, thank you. Back to you muna, Secretary. Okay, si Pia Gutierrez of ABS-CBN, please. Hi, sir. Good evening. Good Sir, evening. you said before yung expectation natin for the NCR Plus bubble is to reduce cases by 25%. But by implementing ECQ, do we hope to achieve more than that? Alam mo, didiscuss po yan kanina kasi bawal nga kumuha ng picture kasi nga secret. So, hindi ko nakuhanan ng picture. No? I-discuss po yan ni Dr. Althea on Monday because we will invite her. Pero I think the expectation is mas malaki pa po sa 25% because this is ECQ. Okay, sir. And how do you respond to criticism, sir, na itong ECQ is just delaying the surge? And because we are addressing yung new and more infectious variant, sinasabi nila that after we relax protocols, baka bumalik ulit yung pagtaas ng cases. Well, may posibilidad po yan. No? Kaya nga mo patuloy nating binabalanse at patuloy po tayo doon sa ating ninanais na i-promote yung total health ng lahat. No? Na hindi naman masakripisyo yung karapatang mabuhay, karapatan na hindi magutom doon sa pagnanais natin na mabawasan ang kaso ng COVID-19. Pero naniniwala po ako na ang Pilipino po sa nakalipas na taon
nakipagtulungan naman. At patuloy na magtutulungan po tayo dito. No? Kung kinakailangan siguro na magkaroon ng voluntary stay at home, I'm sure gagawin po yan ng ating mga kababayan. Dahil sila mismo, according to the survey, 94% natatakot mahawa ng COVID-19. Kaya alam ko na gagawin nila ang mahakbang na kinakailangan gawin para maiwasan na sila po ay mahawa. But I think, sir, we've been doing that for the last year already. Do you think merong pagbabago pa pagdating sa mindset ng mga Pilipino now that we've been under quarantine restrictions for more than a year? Well, kasi nakita natin na until pumasok yung bagong variant, nagtagumpay naman tayo eh. So siguro, it's a matter of understanding this new variant at saka responding better to it. At saka there is also comfort in the fact na ang buong mundo po ay nadali na naman itong mga bagong variants. No? Naging dahilan kung bakit napakarami rin bansa ang nagre-resort din sa total closure ngayon or lockdown. Sir, dun lang sa simultaneous vaccination of priority groups, no? So it's A1, medical frontliners, A2, seniors, and A3, individuals with comorbidities. Will this only be for Sinovac vaccines or kasama na yung AstraZeneca? Do you think this will impact yung allocation po natin sa COVAX facility? Kasama po ang AstraZeneca dahil inaasahan naman po natin na halos 1 milyon na AstraZeneca ay darating na soon. Kung hindi po katapusan ng Marso, then early April. Pero yun nga po, so lahat po ng makukuha nating bakuna, yan po ang gagamitin natin sa A1, A2, A3, subject of course to the EUA issued to Sinovac. Okay. So, sir, ibig sabihin, this will not endanger yung allocation natin sa COVAX facilities. Hindi po. Since kasi, we're also, it's within the priorities. Yes. Tama po kayo. Hindi po tayo nagpa-jump ng line. Sinusunod pa rin po natin yung order of priorities. Last na lang, sir, yung sinabi nyo before na dapat unhampered yung movement sa mga areas within the NCR plus bubble, pwede din po ba daw yun under the ECQ? Tapos na po yun. Ang rule po ngayon, walang labasan unless essential ang paglabas. So, movement is now definitely hampered. It is not absolute dahil po pwedeng lumabas kung necessity, kung allowed na employment, at kung APOR. But movement is generally limited. Okay? Sir, last na lang, how soon yung pagsisimula ng simultaneous vaccination, sir? Ay, simula na po yan bukas. Dahil patuloy naman po ang ating pagbabakuna, miski tayo po ay under ECQ. Alright, salamat po. Thank you very much, Pia. Punta tayo uli kay Yusek Rocky. Yes, ang Secretary, tanong ni Hannah Sancho ng SMNI, you mentioned earlier na magbabahay-bahay ang mga contact tracers. Ano po ang strategy natin, sir, with more than 11,000 cases daily? Do we need more contact tracers now during ECQ? Hindi lang po contact tracers yon. Yung mga personnel ng DOH, yung ating mga barangay health workers, identified naman po natin kung nasan yung mga clusters. So hindi naman po yan lahat ng barangay. Pero yung mga matataas po ang mga kaso, yung may mga clustering of cases, dyan po tayo magbabahay-bahay at maghahanap ng mga taong may sintomas para po ma-test at ma-isolate. Tanong po ni Tuesday New ng DCBB, kung naka-ECQ, tuloy ba ang vaccination? Ibig po sabihin, lalabas din ang mga tao. Tuloy pa rin po, pero bibigyan naman po sila ng notice para pumunta at talaga pong susubukan natin na hindi magkumpulan ng tao. Tanong mula kay Tina Mendez ng Philippine Star, may intervention po ba ang gobyerno sa procurement ng medicines used for treating symptoms of COVID-19 after some doctors sounded the alarm about lack of supply due to surge of cases? Nagpa-order na po tayo dyan, no? At yung mga bagong gamot nga po na walang rehistro at under compassionate use, talagang kanina po sa meeting ay inaprubahan na dahil meron namang compassionate use, government will facilitate the entry of these medicines. Follow-up po ni Tina Mendez, paano po ang i-address ang kakulangan din ng doctors and healthcare workers na magbantay sa mga additional hospital COVID-19 beds? Alam nyo, God is good po kasi
nagkakaroon naman po tayo ng augmentation pagdating sa manpower. At nag-report po kanina si Yusek Vega, no, ating treatment czar, at pinakita niya kung saan mga hospital tayo nag-augment at hindi naman po tayo nawawalan ng manpower. Lalong-lalo na po pagdating sa mga nurses, no. At mga doktor din po, no, dahil marami naman pong mga doktor din sa mga pribadong hospital na nagbo-volunteer at naa-assign po sa mga pampublikong mga hospital. So I think God is good that we are, kumbaga, exporters of medical professionals, no. So sapat naman po 'yan. Ang sinisiguro lang natin ay we can entice them to work. At naglaan naman po tayo ng pondo at hindi naman po ito volunteer. Pabayaran po sila. From Tuesday noon ng DCWB clarification sa presentation nyo allowed to operate ang road, rail, maritime and aviation sector for public transportation. Ibig sabihin po ba nito para ito may masakyan ng essential workers at not for all? Tama po yan, magkakaroon po ng drastic reduction pero antayin po natin ang mga protocols at guidelines na i-issue ng DOTR sa Lunes. Tanong ni Paulo Barcelona ng CNN Philippines, how about restaurant takeout services? Will it be 24 hours pa din po ba or susunod sa curfew? Same din po ba with food delivery such as Grab and Food Panda? I suppose po na dahil magsasarado ang mga malls, yung mga nasa mall, sarado po sila, no? Hindi sila po pwede magbukas during the curfew period, no? So mukhang mas maaga po yung mga nasa malls, no? At yung iba naman po, if they can operate 24 hours, basta purely take out po, no? Pero limitado rin po maging orders niyan because we are discouraging people now from going out. Pero let me clarify that point po, no? Yung tanong na kung 24 hours pa rin ang delivery of food, no, and takeouts, no. Basta ang aking tingin ngayon basta hindi po nasa malls, no, pero let me clarify that on Monday. Paki-take note please. Okay. Go ahead please. From AR Vargas, paano do yung mga online class daw po this Monday to Wednesday? Tuloy naman po ang online classes dahil hindi naman lalabas ng bahay yan. Kayo cutting class online Hindi naman po. Tuloy po. From Kylie Atienza of Business World, how much will the strict lockdown affect the economy? Why have targeted lockdowns failed? Hindi naman po nagfe-fail, no? Kaya lang nais natin talagang to take drastic measures dahil drastic po ang pagtaas ng mga kaso because of these new variants. Drastic threat warrants a drastic response. From Joe Montemayor, will people still be allowed to go out to exercise? Well, dati na pong rule yan, no? Pwede mag-exercise pero for exercise purposes lang po. From Marichu Villanueva ng Philippine Star, what are the anti-COVID medicines? Okay, the compassionate use. Does it include ivermectin? Hindi po kasama ang ivermectin sa ngayon. Ang alam ko po dyan, yung mga remdesivir, yung isang steroid na napatunayan na epektibo para na anti-inflammatory, yung anti-maga sa mga veins ng lungs, no? Hindi ko lang maalala kung ano yung pangalan na yon, pero yun po yung pinag-usapan nila kanina, no? Yung shortage para dun sa steroid na yon at saka yung remdesivir. Tanong po ni Melo napakahaba ng pangalan, niya, paano raw po ang government employees kung skeletal din? Ano? Ano yung tanong mo? Hindi ko narinig. Pakiulit. Tanong po ni Melo Acuña, paano daw po ang government employees kung skeletal din? Skeletal din po. Nasa slide ko po yan. Skeletal din po ang mga government offices. Although ngayon talagang skeletal naman, no? Dahil under the bubble, 30% to 50 ang ating gobyerno, no? At yung mga legislatura nga, nag-lockdown, no? Pati ang ating hudikatura, no? Emergency cases lang ang pinapayagan sa ating mga hukuman. Pahabol po na tanong ni Henry Uri ng DCRH, marami pong mga driver ng pampublikong sasakyan ang umaapila na isama sila sa prioritization ng pagbabakuna dahil matatawag din silang frontliner. Ano po ang reaksyon ng palasyo hinggil dito? Ang alam ko po kasama sila sa A4.
A4 po sila, mga economic frontliners. Kasama po ang mga drivers as economic frontliners. May pahabol pong tanong si Angel Ronquillo, birthday po ni Pangulong Duterte tomorrow. Saan po siya magse-celebrate? Tuloy po ba ang pagsalubong niya sa 1 million procured Sinovac vaccine? Happy birthday, Mayor, no? Sa Davao po siya, no? Although kung tatanungin niyo siya, sasabihin niya, hindi, January ang aking birthday. Pero anyway, happy birthday, Mayor. Sasalubong po rin po siya sa, sa Sinovac. At humingi na po kami ng exemption sa National Task Force kasi nga po dun sa rule na bawal ang mass gathering. Nag-apply na po ako personally for exemption. So we are processing the papers for the exemption para dun sa pagsalubong sa 1 million Sinovac on Monday. Opo, Secretary, ako humihingi na po manhing kay Maricel Halili. Kasama po natin si Maricel Halili ng TV5. Go ahead, Maricel, please. Hi sir, magandang gabi po. Sir, clarification lang po doon sa question kanina on lockdown. Kasi syempre, after the decision na magkaroon tayo ng stricter community quarantine, of course, nagkakaroon ng connotation na maybe the travel bubble is not that effective or at least kulang siya. So sir, what went wrong? Ang sinasabi po natin, we are always data-driven. So nung nag-exceed po ng 200% yung ating average daily attack rate at saka yung 2-week average attack rate at naging critical po yung ilan at karamihang mga lugar sa Metro Manila pagdating sa healthcare utilization rate, kinailangan po talagang mag-escalate ng ating quarantine classification. Dahil kung hindi po, mau-overwhelm po ang ating mga hospital. Sir, clarification lang po dun sa substitution list kasi sinabi nga po nakasama na yung A2 and A3. Does it mean na pagka magsa-substitution list, pag magsa-substitute rather, uubusin muna yung listahan ng mga healthcare workers. Pag naubos, isusunod sa senior citizen. Pag naubos, at saka yung A3 with comorbidities. Ganun po ba yun? Hindi naman po. No? We encourage all hospitals at later on, ang ating mga local government units, dahil ang LGUs na po ang magbabakuna sa mga seniors at comorbidities, na magkaroon talaga ng substitution list. So basta manggagaling po yan sa A1, A2 at A3. Hanggat maaari, sundin po natin yung priority. No? Pero kung hindi talaga maiwasan, basta manggaling po sa A1, A2, A3. Okay. And sir, with this new decision, how will this affect the activity of the president? Because I understand he's planning to attend the arrival of the vaccine on Monday. Will this still push through? The arrival ceremony is, I think, still a go, subject to the procurement of an exemption order from the National Task Force. So pupunta pa rin po si Presidente doon, sir? Pupunta po. Magse-celebrate lang po siya ng birthday niya sa Davao. Babalik po siya sa Maynila. Dahil ang presidente naman po, kung naalala nyo, miski napakatagal na ECQ natin, nasa Maynila siya at talagang hindi niya iniwan ang Maynila. Okay, meaning sir, dito rin siya mag-Holy Week talaga? Babalik po talaga siya dito, no? Para doon sa sir, arrival. Last point na lang po sir, yung kanina po na sinasabi nyo na no more quarantine pass, pero pag lalabas yung mga pupunta sa grocery, explanation is enough pagka po nasita ng police? Wala na po silang kailangan na ipakitang ID or anything? Well, ang problema kasi natin po, kung wala na yung mga quarantine passes at medyo matagal na yung paggamit ng quarantine passes, for the 1 week period, parang imposible naman mag-issue ng mga bagong quarantine pass. So, ang sabi ko nga po, kung meron pang quarantine pass, gamitin. Pero kung nawawala yung quarantine pass, explanation na lang po, no, na talagang necessity ang labas ng bahay. Pero I'm sure marami pa rin mga lokal na pamahalaan that will attempt to distribute these quarantine passes. Pero kasi napakalimitado po at saka holiday naman talaga yung Thursday and Friday. Ay, sorry sir, pahabol lang po. Bawal sir ang mass gathering pero tuloy yung ceremony on Monday for the arrival of vaccines? Subject nga po to an exemption to be procured from the National Task Force. Humihingi po kami ng exemption. Okay, clear sir. Salamat po Secretary Yusek Roque, thank you. Salamat po. Yusek Roque, please. Pasensya na, Maricel. Opo.
Yes, Secretary, tanong po ni si Argel ng Manila Bulletin, kung delivery po ba covered ng curfew? Ang tingin ko po, hindi covered ang delivery, but I will also check. No? Kasi nga po, ang idea natin, importante yung delivery habang nananatili sa mga tahanan ng ating mga kababayan. Opo, ganyan din po yung tanong ni Red Mendoza ng Manila Times, yung mga online shopping delivery kung allowed daw po sa ECQ. Food po, no, and Opo. other essentials. Opo. May tanong pa rin po, yun daw po mga hotels, tuloy pa rin po ba daw ang operations at pati daw po ba yung loto? Ang aking pananaw po, no, but let's hear also on Monday from the Department of Tourism. Ang alam ko po, yung mga hotels na duly accredited by the Department of Tourism, po pwede pong magbukas kasi karamihan po dyan sa mga yan ay ginagamit nating mga isolation facilities. But let me clarify yung mga staycation. I think staycations will not be allowed, no? But I will have to verify and we will ask DOT on Monday. Opo, yung loto daw po. Hindi ko pa rin po alam kung ano mangyari sa loto, no? But baka kasi sarado po kasi yung mga outlets niyan eh. Kasi hindi naman po necessary yan, no? Titignan po natin kung magre-request din ng PCSO. Tanong po ulit ni Marichu Villanueva ng Philippine Star, please clarify daw po house-to-house search for close contacts, how far and wide amid human rights questions. Una-una, hindi po siya house-to-house for close contacts. It is house-to-house para dun sa mga may sintomas po. At yung mga sintomas, itetest po natin at kung positibo po sila, well actually, yung pag sintomas lang, dapat ground na yon for isolation. No? Pero susubukan po natin silang i-test at i-isolate kung mag-positibo. Wala naman pong violation of human rights dyan because this is part and parcel of an ongoing quarantine. Opo, may pahabol po si Joseph, nagre-request sana siya ng bonus round, pero yung tanong po niya, yung businesses dapat mandated to provide shuttle services, also Yes po. salon, Yes. pet stores, open. Yes. Ganon din po ang How rule. about yung mga scheduled flights? Yes, ganun din po ang rule, no? Since babawasan ng transportation, kinakailangan magbigay po ng shuttle yung mga industriya na papayagan nating mag-operate. Yun daw po bang NCR Plus bubble, wala na? Paano po ang mechanics nun? Superseded na po kasi full limitation on travel na tayo. Lahat tayo manatili sa ating mga tahanan except for essentials. Superseded Opo, in that pahabol po. sense. Sorry. Pahabol po ni Argel ng Manila Bulletin, paano daw po yung grab car? Kung papayagan daw po. Ang alam ko po, that will be subject also to drastic reduction if not outright prohibition. Pero I don't want to speak for DOTR from now. Pero kung maalala nyo po ng panahon ng ECQ, hindi rin po sila allowed. Kasi ang idea nga po, kung allow mong public transportation, lalabas sa mga tahanan yung ating mga kababayan. But on Monday po will be an exhaustive statement from the Department of Transportation. Paano daw po yung mga admin employees sa mga school, pwede silang pumasok hanggang Wednesday? Hindi po essential ang mga schools eh. So hindi po sila kasama pati doon sa skeleton force, no? Ang enumeration na binigay po natin is exhaustive. Kung hindi po kayo kasama sa enumeration, you're not allowed to open. May pahabol pong tanong si Pia Gutierrez, ano po ang magiging epekto ng ECQ sa mga provincial buses entering Metro Manila? Chances are po yan, pagbabawalan rin for the time being. Pero let's wait for DOTR. Opo, tanong po ni Jinky Baticados ng IBC 13, yung mga bangko po daw, sarado po ba daw? Hindi, bukas. Ayan, kasama po sa exception na with skeleton workforce, mga bangko. Kasi nga po, indispensable yan. Opo, paano naman daw po ang mga may hazard pay po ba daw pag ECQ? Didiscuss ko po yan sa DOLE, pero
Ang alam ko po, dalawa kasi yan hazard pay for government and hazard pay for the private sector, no? So, we will check po with the DOLE, no? Because I cannot remember kung ano yung naging rule natin. Ang alam ko, nagkaroon ng hazard pay for government in ECQ. Nawala po siya during MECQ at saka sa GCQ. Okay. Maraming salamat po, Secretary Roque. Yan po yung mga nakuha natin tanong. Okay, maraming salamat po sa lahat ng ating kasama sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat sa iyo, Yusek Rocky, at maraming salamat sa lahat ng ating mga kababayan na nakinig po sa ating announcement ngayon. Alam niyo po, talagang napakahirap ng buhay dito sa pandemya at naintindihan po natin yan. Pero hindi naman po tayo nag-iisa. Hindi lang naman po Pilipinas ang may ganitong pahirap kumbaga. Nagkataon po na itong ating ECQ ay panahon ng Semana Santa. Sana po gamitin din natin itong pagkakataon nito, magdasal, magmuni-muni at pag-isipan kung ano talaga ang ating relasyon sa ating may kapal. Ang tanong po ng marami, bakit kaya pinayagan ng Panginoon itong pandemyang ito? Gamitin po natin itong ECQ at itong Semana Santa para bumalik tayo sa ating pananampalataya at tanggapin that thine will be done, mahal tayo ng Panginoon at may dahilan po itong lahat na ito. Magandang gabi po sa inyong lahat.